today's vlog, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng slime using these ingredients na madali nyo makikita sa inyong mga bahay. But wait, kung bago ko pa lang sa YouTube channel ko, please like, share, and subscribe. So let's start. So depende naman sa inyo kung gusto nyo madaming glue o konti. So maglalagay tayo ng glue. Open muna natin. Yan. First time lang yun Andali. Yan. So maglagay na tayo. Tansya-tansya lang. Kasi na. Okay. Then lagay ulit natin itong top. So there. Then maglalagay naman tayo ng coloring. So mga ka-Slimee, optional naman sa inyo kung maglalagay kayo ng coloring o hindi. Pero ako maglalagay ako ng coloring. Kasi I like blue. Okay. Ilang drops kaya? 3. 1, 2, 3. Okay. There. Di ko muna takpan kasi baka kulang pa siya. Yan yung itsura. Next. Yan. Next ulit natin. Ang ganda. Okay, yan. So, yeah. Mukha siyang dark blue dito, pero pag nilagay mo siya sa blue is light, ano siya, parang light. Yan, hindi ko siya, as you can see, hindi ko siya tinakpan kasi, sorry sa ingay. Yan. Okay, pa. Sorry po sa ingay. Mix. Okay na siguro tong blue na to para sa akin. So, close ka muna. Yan. Lagyan natin dito. So, yung gagamitin nating activator para dito sa blue slime na to is liquid detergent. And kung may iba kayong liquid detergent na available, pwede naman yun yung gamitin nyo. Yan. So, maglagay tayo ng pakunti-kunti lang. Then, mix ulit tayo. Kung wala pa kayo nakikita na parang nag-form, maglagay lang kayo ng maglagay. Pero wag yung masyadong madami kasi baka ma-overactivate. So, yan, as you guys can see, medyo may konting nag-form. Just mix well. So, mix natin. Guys, look. See, na-form na po siya. Yan, mix lang ng mix. Then, gentle lang ulit. Kung yung ilalim is di pa medyo na-form, dun kayo sa ilalim maglagay. Okay. Then, mix. Yay! Makikita nyo siya nag-form kasi may chunk ng parang big slime na. Yan. Okay. So, yan. Maglagay po na tayo ng konti pang detergent. Yan. Then, just mix. There. Kunin natin na sa gilid para sumama siya sa gitna.
There. Then mix. Yan. Yay! So yan mga ka-slimy, nakikita nyo na medyo na-form na siya into a slime. Yan, mix muna natin bago tayo ulit maglagay ng activator. Yan. Then, kapag medyo sticky pa, then di siya fully natatanggal sa bowl, maglagay ulit tayo ng konti lang. Yan. Ganyan. Then, mix. There, mix. Guys, na-form na siya. Na-form na siya. Ang ganda. Ang ganda ng color. Wow. Ang ganda. Okay. Pero sticky pa siya. See? Guys, look. Medyo sticky pa. So, yan. Naglagay ako ng konting area sa kamay ko para pag hinawakan ko is dididikit. So, yan. Tanggalin na natin siya sa bowl. Yan. So, stretchy. Okay. Yan. Ang ganda. Ang ganda. It's so stretchy. Wow. Ganda! Okay. Ang ganda po niya. It's so pretty. Okay. Ang ganda ng color niya. Because it's my favorite color. Okay. Para siya nung texture nung slime na color purple, pero mas malambot. O diba mga ka-slimy, madali lang gumawa ng slime using glue at liquid detergent. And kung nagustuhan niyo naman na aking DIY blue slime, please like this video and see you on my next vlog. Bye!